Ngayon ay gagawa na tayo ng 3D dimensional. So, kailangan natin ng Fix Lab. Sa Fix Lab, try natin yung mga nandyan. So, dapat ang size niya ay, baka natin, ang size niya, tundat-tundat sa dulo. Image size, ang kailangan ay YouTube thumbnail. Okay. Then, plus sign, text. Ito, lagay natin ay subscriber. I'm the spelling. Subscriber. Yung pindot. Subscriber. Click OK. Parang siya magiging 3D. Pinti mo. Double click. Mabilis. Click mo lang siya. Tapos, pag double click, edit mo siya kung anong gusto mo. Tapos, okay. Tapunta ka sa font. Parang magiging 3D. Pitin naman natin yung 3D. Yan. 3D. So, and blend. I-able natin. Yan. Tick natin, tapos tick natin yung large para magiging large siya. Large. Ano, diba naka-3D na siya. Nalitan natin yung konti para magkasya. Ayan. Ito, check. Pwede mo naman siyang gawin ng ibang kulay. Plus sign mo lang, gawin mo red. Okay. Yan, or pwede rin yung kulay. Kuha ka ng anything sa application mo. Kunyari yan, check. Yan, makalabasan niya. Pero kung ayaw mo, gawin mo realistic, gawin mo red. Okay. Good. Pwede naman siyang gawin ng baguhin yung font. Pwede dyan, pili ka na lang dyan, wrestler or anything. Akin to, okay na to. Pwede rin may shadow. Okay mo lang siya, tapos shadow. Red. Okay. Shadow. Enable. Red. Okay, yan shadow. Pwede rin may reflection. Enable mo.
Para reflection sa babasa sa akin, gawin ko ngayon ay wala. Saan itong gawin natin? Siguro enable natin yung enable natin yung delete yan para makita natin yung kulay. Delete lang yun sa para mag-red. So may red na lang para kasi siyang kulay pink. Yan, subscriber. Check. Then save. Para natin PNG. Save to gallery. Hindi pa ako bayad, kaya may commercial siya, may ads. Back natin, ay push. Kung nakasave niya siya, makita natin siya sa gallery. Check natin. Yan siya. Yan. Kita niyo na. So, punta ulit tayo dito. Maglagay tayo, erase natin. Yan, naka-highlight naman, erase. Okay. Plus text. Huwag tayo ng comments. Type natin. Comments. Kapitan na lang lahat para mas maganda. Text. So, naka-highlight. Salakay muna natin. Gitna natin para kitang-kita. Tapos yung kulay, gawin natin kulay blue. Okay, yan. Check. Ngayon, punta tayo sa 3D. Tricks or tricks siya, tricks. Mukha lang siyang mahirap, pero hindi naman. Kailangan natin siya ng konti. Check. Bala na kayo dito kung anong tip nyo, ano gusto nyo. Yan. So, sa akin ganyan, para makita siya. Pwede naka-angulo. Then siya doon. Enter mo doon. Yan. Check. Huwag natin masyadong pabain.
comments. Layan lang natin. Ito, font. Para na kayong pili ng font. Nakita na yan para make it simply. Yan, check. Tapos save. PNG. Save. Commercial ulit. Yeah, Hey, I have to tell you about this game. You can win money. Serious money. Tayo mag-install. Kasi nila kasi sa cellphone ko. Yung kasi yan install ko yan kasi pera eh. So makita natin siya sa gallery. Check natin. So yan, may na sub-document. So rate lang. Rate natin. All tayo ng rate. Double click. Save. Ito, simple lang ginawa ko. Para makita nyo ulit. Click OK. Baba natin. Tignan natin siya. Lakayan natin. Size. Check. Ano pa natin yung TD. Enable, okay. Ito kasi yung depth, yan yung may shadow sa likod. Kaya pwedeng maliit. Tapos itong darken naman para makita yung TV masyado. Depende sa inyo kung nakataas ang ababa. Yan, parang kita yung 3D na. So wala na akong babaguhin para mas madali at maintindihan. Color na lang tayo. Background, pwede naman din siya tagyan ang background pag gusto niya. Color, red, blue. Ang color niya gagawin ko ay meron ng red, blue, orange siya lang. Palakayan natin para mas malaki yan. So, save. Back. Ito mag-save. Yan. So, tapos na tayo. Tingnan si gallery. Yan, meron siyang rate.